yung pagtitipid ko, parang iniisip ko siguro nila sobrang OA na yung aking pagtitipid. Pero meron kasi akong explanation sa mga bagay. Hello guys, good morning. I-defrost ko lang tong natin, yung manok. Hindi ko pa na separate kasi ito yung manok na binili ni Papa nung siya yung pinabili ko. Hi guys. So ayan, ngayon ko lang siya kasi may mga inuna ko yung mga unang ulam lang na natira. So kasi bukas or siguro mamaya magpipinakbet ako, kaya ako defrost yan at saka hati-hatiin. Kaya ayan. Chucky. Itong ate mili ka ba? Ate mili ka. Chucky. Wala ko. Tapos ito is tatahiin ko tong slacks ni Papa kasi Hello. yata siya sa Si ate mili ka ba? si Captain America. Yan pala ibig niya sabihin. So ayan, tatahiin ko to ngayon. So ayan, ininom na naman yung kakainom lang ng Chucky ay ng Yakult. Ayan naman, nag-snack na naman. Ito, bata ito. Tapos ito yung pinsan niya. Very good naman si Hagrid dahil binigyan niya rin ng Yakult. Kaya ayan. Hi guys. Gusto ko lang chika muna tayo guys. Gusto ko nga pagchikahan yung kasi maraming nagsasabi well, hindi lang dito sa YouTube, kahit sa ibang mga tao. Parang, kasi alam niyo, parati kong sinasabi sa inyo na talagang weird ako. Ako yung iiba talaga sa lahat ng mga relatives namin. Basta, weird ako. Kasi kakaiba yung mga ginagawa ko compared na talaga sa mga, alam niyo, mga nakasanayan na natin. So, maraming nagsasabi na sobra na yung pagtitipid ko. Parang iniisip ko siguro nila sobrang OA na yung aking pagtitipid. Pero meron kasi akong explanation sa mga bagay na yan guys. So ano na to guys, so, in-explain ko to sa inyo, sinishare ko sa inyo yung aking sagot dahil gusto ko din meron din kayong mapulot dito sa sasabihin ko or ma-inspire kayo kung ano man yung sasabihin ko dito. So ayan, nag-lipstick mo lang muna ako guys ng very lights dahil parang ang pale ko tingnan dito sa camera kasi sobrang puti naman ang camera na ito Tsaka yung damit ko. Pasensya nyo na guys kasi gusto ko lang yung chika-chika lang tayo dito talaga. Pero yun nga, meron ko explanation sa bagay na ito. Sabi kong hindi naman sobrang yung pagtitipid ko dahil ginagastos ko lang kung yung naaangkop sa kinikita namin. Siyempre, talagang tinatry talaga namin na gumastos lang ng naaayon na sa aming kinikita or lower pa talaga yung talagang mas mababa pa talaga sa income namin. Siyempre, dahil kailangan natin mag-ipon, yun nga, diba? So, yun nga, marami nagsasabi ng ganon. Sobrang daw. Actually, hindi siya sobra, guys. Ang pagbabudget kasi, hindi naman talaga yan parang bawalan mo na yung sarili mo. Ang pagbabudget guys, ang talagang explanation ko dyan sa pagbabudget is yung binibigyan ka lang ng freedom na igastos mo sa tamang lugar kung saan mo siya dapat ilagay. Parang budget mo siya para pag igastos mo yung pera na yon na nakalagay doon is wala kang guilt. Alam mo yun, pwede mong gastusin niya sa, for example, bibigyan ko ng example guys, no? Sa birthday ng anak ko, okay, kasi syempre nagplano kami magbakasyon, diba? Kasi every year nagbabakasyon kami at least once. So, yun parang nagiging tradisyon na namin yun. So, syempre kailangan namin before, siyempre, sobrang liit lang talaga ng aming kasi marami pa kami binabayaran noon ng mga utang or man yung mga pinagbabayaran namin noon. So, talagang mahirap. So, pero kailangan naming mag family bonding at least naman, diba? So, pupunta kami ng zoo. Budget namin is 1,000 pesos lang. So,
Basta may mga pinupuntahan kami na hindi namin usual na ginagawa. So, yun. Kasi yun lang yung afford namin eh. Yun lang yung afford namin. So, hindi naman sinasabi, hindi naman kailangan kasi nating sabihin na alangan naman uutang pa talaga kami para lang talaga makapag may pakita sa ibang tao na kaya namin ng ganito kahit hindi naman talaga, diba? So, yun. So, ngayon nga, this year, magbabakasyon kami. So, yung bakasyon namin yan guys is may nakaset talaga na pera dyan. So, lahat ng pera na nakalagay doon for vacation. So, for example, no, ang aming budget is 5,000 pesos. So, yung 5,000 pesos na yun guys, talagang nakaset aside na yun for, para mag-travel, ganun. Teka lang. Kikita niyo yung para makapag-travel kami. So, yun. So, yun yung aming, so, yung pag-travel na yun, ikagastos namin siya, na parang hindi kami nababahala. Kasi, na yun sa kanya eh. For travel na yun, for vacation na yun. Diba? So, walang guilty na mangyayari kasi nakalagay na siya doon. Strictly, pang lang talaga yun. Talagang doon lang talaga sa bakasyon. So, yun. So, hindi kami nagbabudget na parang tinitipid namin yung sarili namin. Kasi may nagsabi din guys na tinitipid ko daw yung anak ko. Okay? Na ang dami kong pag-usapan na dito ngayon guys. Tinitipid ko daw yung anak ko kasi bakit daw yung anak ko is Bear Brand lang yung pinapainom ko. So, natatawa ako kasi binibigyan pa lang yung issue yung Bear Brand, no? Pero hindi to, guys hindi to sponsored videos. I mean video. Practical lang talaga ako guys na tao. Kasi si Hagrid, maliit pa siya, marami siyang gatas na pinatry ko sa kanya yung mga gatas kasi gusto kong tumaba si Hagrid, maging healthy, kasi sakitin siya, madali siya nagkakasakit, mga sipon, ubo, ganun, nagkakalagnat. So, nung lumaki na siya, kasi pinastart ko siya mag-Bear Brand siguro mga 2 years, magti-3, parang ganun. So, hindi siya ganun kalaki noon guys, hindi siya ganun parang yung katawan niya, payat siya. Parang mas okay yung Bear Brand. So, tinry ko yung Bear Brand kasi sa nido, yung mga ganun, hindi siya masyadong, pero syempre siguro depende sa bata yun. Pero, kang Hagrid talagang very, siya, effective siya pag kung medyo payatot yung anak mo, tsaka so, yun nga, yun kaya siya Bear Brand guys, kasi yung Bear Brand kasi mura siya, very practical, at kukumpara ko siya sa ibang bata na alam mo yun, mahal yung mga gatas nila, pero payatot naman, sakitin naman, may mga asthma, ganun. So, alam mo yun, hindi kasi sa presyo ng gatas yun eh. Sinusukat ninyo yung kasi kikita nyo naman sa anak ko, yan ba yung bata na tinipid? Tinagtatama nga ni Papa, ito ba yung batang tinipid? Parang pwede na natin yung ibenta kasi ang laki na ng alaga natin. Kasi sa personal talaga, ang laki ni Hagrid. Talagang siya, hindi siya malaki yung sobrang laki kasi kasi siya matangkad. So parang, yung katawan niya, parang ang katawan ko din, parang yung parang hindi siya masyadong mataba, yung parang okay lang, okay lang yung katawan niya talaga. Tapos hindi siya masyadong nagkakasakit. Yun, isa yun sa reason ko na hindi siya masyadong nagkakasakit dahil hindi siya madaling magkasipon, magkaubo, ganun. Kung nagkakaroon man siya ng sakit, mga lagnat, talagang bibihira na talaga. Kaya hindi ko siya pinagbe-Bear Brand dahil tinitipid ko siya. I'm just being practical dahil alam kong makakaiwas ako sa sakit din sa gatas na yon, at syempre mas mura na siya compared sa kasi ba't naman ako gagastos sa mga mamahaling gatas kung pwede naman ako bumili ng mura at saka maging healthy pa si Hagrid, diba? Mas maganda pa siyang kumain, as in yung maganang kumain talaga guys So yun guys, yun yung gusto kong kasi iba yung pagiging cheap sa pagiging practical or pagiging wise. Din yung aking pawis, pagiging wise natin, diba? So yun, so gusto ko lagi talaga kasi ganun ako yun siguro yung tatak na our family budget dito sa ating channel, kasi ganun talaga ako, parang naghahanap ako ng alternative na pwedeng ipalit dun sa mga mahal na bagay. Parang parati ako nakakahanap ng paraan, alam niyo yun, siguro yun talaga yung talent na binigay sa akin siguro, na
dali akong mag-ano. Kasi ano ko mahilig ako mag-experiment, naghanap talaga ako. Kasi parang iniisip ko, posible namang walang walang alternative na ipalit, alam niyo yun. So, marami akong alam ng alternative na bagay kasi mahilig ako mag-experiment talaga. So, yun. Kaya, yun lang yung gusto kong i-ano sa inyo guys. Kasi, hindi naman talaga sobra yung pagtitipid namin. Kasi, kumakain naman kami sa labas. Noon, nung talaga, nung medyo gipit talaga, nung yung mga taon pa yun. Yung sobrang gipit talaga, dami namin binabayaran ng utang. Syempre, higpit sinturon talaga kami noon. Pero, syempre, nung deserve naman siguro namin kumain sa labas minsan dahil grabe naman yung aming paghihirap sa pagbabudget talaga, hindi naman talaga pinagbabawalan niyo yung sarili niyo na maglibang kasi kasi yun, nasa pagbabalance lang kasi yun. Hindi pwedeng puro trabaho lang, hindi din pwedeng puro bakasyon lang, 'di ba? Kailangan i-balance din natin. So yun yung mga ginagawa namin. So alam niyo yun, at worth it lahat yung mga ginagawa namin yung paghihirap. Kaya pag nababakasyon kami, gusto talaga namin mag-relax, ganun. So yun, kasi simple lang talaga yung buhay na gusto namin guys Hindi talaga kami mahilig sa hindi kami mahilig talaga sa basta hindi kami maluho talaga. Basta meron lang kami nagagamit, okay na sa amin yun. So yun lang guys, yun yung gusto kong i-share sa inyo talaga dahil hindi ko lang gustong sagutin yung mga nila kasi sobra daw ako magtitipid. Hindi naman talaga ako sobrang nagtitipid. Just be practical and being wise. At sana kayo din, you spend your money wisely. Hindi yung basta-basta na lang. Diba? So, yun lang guys. Yun na yung gusto kong i-share sa inyo. So, tsaka magbababay na rin ako guys dahil kailangan ko lang i-edit ito dahil baka mamaya aalis kami. So, yun. So, I hope you guys enjoy and follow niyo ako sa Facebook at sa Instagram, Our Family Budget. And huwag niyo kalimutan mag-subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe. And see you in my next video, guys. Bye-bye!